Magandang araw po mga kapatid. Ngayon po ay aalamin po natin or tutuklasin bakit meron tayong hindi pagkakasundo o kaguluhan sa loob ng 52 na taon. Meaning na kung i-address natin yung pizza, kung kailan nangyari ito, ay mula noong uh, itatag itong United Nations Convention on the Law of the Sea or on close. Ano po? So, alamin po natin paano inahandle ng gobyerno yung on close. Ano? Sapagkat so, pag oobserbahan lang natin, ito lang panahon ni Aquino ito nabuksan. Ano? Hanggang panahon ni Duterte. Pero pag pinag-aralan natin, eh, ayon dito sa ulat, ano po, hindi nangyari ang onclose noong panahon ni uh, Aquino at noong panahon ni Duterte. Nangyari pa ito noong 1958. Ano? Yung tinatawag nating onclose one. Ito po. Okay? So, napupukos tayo ngayon ay dito sa mga kabataan na sinasabi ay makabayan. Ano po? So alamin po natin kung anong relasyon nitong mga ito kasi lumalabas sa ating pag-aaral na sila ay tagabulag, ano? Tagabulag sila, no? Yung sinasabi nila na diktador ay ang gobyerno, no? Eh ang diktador ay kabataan, makabayan, ano? Nagpapalit-palit lamang sila ng mukha at ang sabi ni Aquino ay meron silang iba't ibang uh, method ano, of approach ano, may kanya-kanya silang diskarte kumbaga pero iisa lang sila they are united in ones ano po so alam po natin ano kung kailan papatak yung 19 ah itong 52 years na sinasabing revolution ano sino ba itong mga nagre-revolution na to? Iyan ay yung mga miyembro ng bayan, ano? So ano ba ang Pilipinas bayan, ano? So kasi nga itong mga incheck, ano? Uh, makita natin dito ang pagkakilala nila dito sa Pilipinas ay bayan ng Pilipinas, ano? Pasimuno itong si Emilio Aguinaldo, ano? Okay, so marami yan, ano? Naging presidente mula sa sinasabing mga Chinese Filipinos na sinasabi nila at nila na makabayan sila. Ano? So, ganun po yan. At yan ay nakapattern dito sa National Anthem ng Pilipinas. Ano? Ayon kay Emilio Aguinaldo na isang incheck, ang Pilipinas ay bayan. Ano? At hindi ito bansa. Ayon niyang tawagin na bansa, kundi bayan. Pero sa kaisipan natin mga Pilipino, ito ay bansa. So, sa kanilang mga inchik, sila ay namamatay para sa bayan. Ano? So, yung ating mga pulis, sundalo, mga militar, mga civilian, tayo ay namamatay para sa bansa. So, meron na pong uh, conflict. Ano? So, karamihan po naging presidente, pag napansin natin, no? No? sinasabi ay dilawan or either Pulahan, ano? Eh, sila lang naman itong nagbibigay ng color sa Pilipino, ano? Itong si Emilio ginaldo pwedeng maging dilaw, pwedeng maging pula. Itong si Aquino, dilawan, sabi nila. Si Aquino, uh, anak niya, dilawan din, ano? So, sinasabi nila, dilawan, ano? So, marami dito, ano? At, uh, ito yung mga naging mga politicians, ano? Okay. Hanapin natin yung iba pa. Ito, si Roa Duterte, ano? Isa siyang Chinese, ano? Filipino-Chinese. Okay. Sa so, kasalukuyan po, ay si Duterte ang ating Pangulo, ano po? At mapansin natin na sinasabi niya na ang gusto niyang gobyerno ay tulad nung ginawa ni Kore, no? Revolutionary government. So paano bang naging revolutionary itong kay Corey, no? Yan. Okay? At ito naman ang pakilala din nila ay revolutionary government din ni Emilio Aguinaldo. Puro revolutionary po yang itinatayo ng Chinese Filipino, no? So dito lang po tayo namimili, dito lang tayo pumipick up no sa Filipino Chinese community ng magiging presidente natin ano. So karamihan after World War 2 na masakop tayo ng Hapon after masakop tayo ng Hapon at maliberate tayo ng Amerika ano po ay ang pumalit na itong mga Chinese Filipino ano at mula noon mapunta tayo sa kamay ng mga inchik, ano? Ay iba na ang takbo ng kasaysayan ng Pilipinas, ano? Lalong gumulo, ano? Kasi nga ginawa nilang inchik si Rizal at ibinilang sa mga Chinese Filipino, ano po? So, asan po si Dr. Si Rizal? Okay. So, tingnan natin dito. Okay. Kasi alamin po natin bakit magulo ang Pilipinas, ano? At uh, kabi-kabila ang patayan. Sabi ni Duterte, no? Bakit daw may patayan, no? Sa other side, ano? Pinapatay daw dito sa other side. Ano ba yung other side, ano? So, si, ibig sabihin, sa Pilipino. Kasi si Rizal parang ipinaghihigantin nila na bakit pinatay dito sa Pilipinas? So politically and historically, so yan po ang uh, pagkakaintindi no ng mga inchi no na pinapatay daw dito sa other side of China ang mga apo ng China. Kasi po ito, mga apo ng China ito ano. So yan po rin ang dahilan bakit itong si Osiam o, si, o si Season ay revolutionary din, uh, aktivista dahil eh, pinalabas nila na terorista ang ating mga militar ano? at uh, pinapatter pinapattern nila yun sa pagpatay kay Dr. Sirisal Rizal na sinasabi ng mga Chinese na si Rizal ay isang apo ng China na pinatay dito ano? kaya sila naghanap ng uh, katarungan ano? kulang na lang ditong isama ay eh, si o oh, si Maria ah, si ano si si Jinping ano? Kasi lahat ito mga inchip, no? Ah, kita natin dito si G.C. Robredo, ano? Kabilang lang dito. At uh, ito si Jose si Rizal, ano po? No? Binilang niya na nila na Chinese. At iya uh, po ay isang mitolohiya, ano? Sapagkat hindi mo pwedeng pagbintangan na si Dr. Jose Rizal ay pinatay dito sa bansa natin, ano? o sinasabi ng mga Inchik na pinatay sa bayan ng province of Pujian and si No? Kasi ginawa nga nila na Inchik Siu Siri sa ng China. So, sabi ng mga anak ni Ferdinand Marcos, ano? nandito rin si Ferdinand Marcos, ano? si Aime Marcos, ay walang national hero ang Pilipinas. So, bakit na walang national hero ang Pilipinas? Kasi nga, ang kanilang pagkakaintindi ay in si Dr. Jose Rizal. So, kung walang national hero ang Pilipinas at walang hero ang Pilipinas, so, sabi sabihin, walang bansa ang Pilipino, walang hero ang Pilipino. Kasi pag kinumbayin mo yan, national hero. No? O, paano nalaman ng mga in na wala tayong national hero o wala tayong bansa at walang hero? No? Kasi ang interpretasyon nga po nila kay Dr. Jose Rizal, ano, ay apo ng China no. So pinaralabas nila na uh, Chinese sovereignty no ng uh, ancestors nila doon sa China ang Pilipinas. Ganun po 'yan. So yan po ay ating lilinawin at uh, kailangan natin talaga na ma uh, maayos ang ating kasaysayan sapagkat kung hindi natin alam ang kasaysayan ng ating bansa ay lalo tayong hindi gagalang ng mga inchik o ng mga sangli, no? Kasi pinalabas nila na kaya sila nagtatayo ng revolution sa Pilipinas, no? E para i ibahin, no? Ang kasaysayan ng Pilipinas para uh, magkaroon ng katarungan, no? Yung ginawa ng mga Pilipino sa pagpatay daw, no? ng apo ng China. Yan po ang inter interpretasyon nila, no? Ay makita nyo, na 52 years na ito na pumapatay. Itong organizations ng Pujing Chinese na ito, ni Xi ay wala naman uh, tayong nakakamit na uh, sinasabi natin na justice, ano? At uh, nakaakit na nga dyan sa gobyerno ang mga NPA o mga komunista at uh, sila na nagpapatakbo no ng ating bansa at sinasabi nila ay dahilan do yun sa they are uh, uh the founder no the founding father of the Philippines yung uh, sila Aguinaldo ano? sila ang nagsimula no yung first, first revolutionary government no So, mapapansin natin na ito mga ito, okay, sabi nila, lumaban sila sa gyera, no? So, eh, pinagtatanggol ang bayan ng pujian and Sistors, no? So, itong Pilipinas ay bayan ng pujian and Sistors at naglalagay ng mga national hero na People's Liberation Army, ang mga kapwa nila ng Chika, nito si General Yefia, no? Yan ay pagka pinag-aralan nyo yan ay nakaibigan ni Korea Aquino, na nyo 1989, no? Buksan nyo po, ano? Dahil tayo din nagbibiro. So, pinaikot-ikot lang tayo ng mga Chinese Filipino, ano? Kasi bayan nga daw nila itong Pilipinas. So, kung bayan ito, meron tayong kabataang makabayan, ano? At yan ay mga lineage or blood of ancestry that rooted from either Hinan province of Hainan or province of Fujian, China. Ano? So, ito si General Yefe isang Fujian, China. Galing siya sa Fujian, China. At, ganoon din po yan si Duterte, si Bongo, ano, karamihan dito nakalista diyan ano, at itong si Osimare no So, nandito daw din si General Yefe sa Pilipinas upang ipakipaglaban ang uh, pagtatayo ng New China at yun uh, yan ay pinagtibay ni Duterte kasi tak kapwa at taga Xiamen eh no galing sa Xiamen din native of Xiamen si Duterte at native of Xiamen din ito si People's Liberation Army General Ye Fe na kaibigan ni Aquino so so uh, nilito-lito tayo nito mga enchik nito pero iisa lang ang kanilang motibo ano hindi gawing bansa ang Pilipinas kundi gawing state no or bayan no So si Marcos, no, nililito lang tayo, no, katulad nitong mga propagandista na mga Christian daw sila, born again, alam daw nilang history, tulad ni Sangkay, ano? Lagi niyang pinagmamalaki si Marcos, hindi naman niya alam ang tunay na motibo ng mga Pujian Chinese o ni Marcos at ng mga grupo ng Chinese Filipino dito sa Pilipinas. No, ang pinakamotive nila, gumawa ng kasaysayan at gawing mga anak bayan, uh, ang mga Pilipino. So, pinalabas nila na ang ugat ng ating ancestors ay galing sa China at hindi galing sa Pilipinas. So, meaning na dumating lang ang Pilipino sa Pilipinas. Yun ang kanilang uh, ipinapahiwatig sa atin. At dahil dumating ang, ang Pilipino sa Pilipinas, pinalabas nila na mas nauna ang mga Chinese na dumating kaysa sa Pilipino. Ano? Kasi, mapapansin natin nung tayo Uh, nasa Catholic school ano so ipinahiwatig nila na ang Pilipino ay hindi nagmula sa Pilipinas kundi dumating sila uh, naglakbay sila either from Taiwan or from Indonesia yun ang sinasabi nila so niluluko tayo ano nililito tayo so bakit sila nagkikwento ng history natin para sa atin no hindi tayo dapat maniwala ano dapat paniwalaan natin yung sinasabi ni Dr. Jose Rizal ano? So, si Jose Rizal, hindi ang pagkakapaliwanag uh, na dapat ang Pilipinas tawaging anak bayan o Pujian province ancestry or or ito ay state of the province of Fujian ancestors no so so kung ito ay bayan ang Pilipinas ng mga Chinese Filipino ano so nirereject nila na ito ay isang bansa ano at bayan of their Fujian ancestry ganoon po yan So, mga Pilipino, ang tawag nila ay mga anak bayan. Ano? So, yung mga anak bayan ay tumubo lang noong 19... If I remember, 1964, ano? Yung invento yan ng isang Pujian Chinese na si... o si Marisison. So, yung mga bayan, anak bayan, yan ang ah... Uh, dinisign, ano? O pinabricate ni Marcos, ano? Nag-emerge sila o nagmula sila, ano? sa hukbalahap. Ano? Mga apo sila ng hukbalahap. Yung sinasabing hukbong laban, hukbong bayan, ano? Okay. Hukbong bayan, laban sa hapon. Ano? Pag sinasabing hukbong bayan, ay ano yan? mga sundalo yan ng bayan. So, pag sundalo ng bayan, yan ay nagmula sa Fujian, China. Hukbong bayan. Hukbo ng Fujian Ancestry. No? dito sa bayan ng Pilipinas. Dapat malinaw po natin. No, hindi yan hukbo no, <laughs> ng Pilipinas, kundi hukbong bayan. Yan na po yun, New People's Army. Okay? Okay? New People's Army, People's Liberation Army, di ba may pagkakahawig, no? So, ang People's Liberation Army, okay, ay talagang, yan ay galing sa China, sa mainland. Ang New People's Army, galing din yan sa ideology eh, noong 1964, nitong isang Pujian Chinese na si Jose Marias Sison, ano? At siya ay nangungulikta ng buwis, ano? So pag nangungulikta ka ng buwis, no, sa isang lugar, no. So pinagpapalagay mo na kaya ka nangungulikta ng buwis dahil teritoryo mo to. No? Ninanakawan mo itong bansa Pilipinas kasi nga hindi mo naman ito bansa. Ito ay bayan mo, Ganon sila. So, sa bayan ng Chinese ancestor, isa po siyang ano, ah, nag din siya tungkol kay Rizal. Ano? So, isang scam ang ginagawa niya. Ano? At uh, pinatong niya yung Marxism, Leninism, Maoism, doon sa sa wisdom no ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal no ang gusto niya na uh, ang masunod ay yung nasa isip niya, hindi yung nasa isip ni Dr. C. Rizal. Walang pinagkaiba dito kay uh, Emilio Aguinaldo. Ano? Tinawag niyang bayan ang Pilipinas and then dumating, galing din siya sa Pujian, sa Siamen, sa Amoy. No, Amoy po ang pangalan ng uh, Xiamen. No, sa old name ng Siamen City ay Amoy. Yang po galing si General Yepe. yang galing si o si Ambrasison, dyan galing itong si uh, Duterte, dyan si Bongo, dyan din galing. Ano? At uh, malamang si Marcos, eh, dyan galing. basta silang lahat, karamihan dito, ay galing sa Fujian, China. At inga uh, pong nga nila kay Dr. Si Rizal, eh, inihalaw nila dito ano? sa Chinese-Filipino fame names Si Lito Lapid nandito rin, di po ba? Marami po yan dito at uh, sila nandito sa Pilipinas kasi gusto lang gumawa ng uh, history o kasi isayan, ano? Si Angel uh, Luxin nandito rin. Marami sila, ano? Marami dito, mga engineer, uh, artist, politicians, ano? Historians, lahat na, ano? Si Rebilla, ano? Plunderer, nandito na lahat. At isinama nila si Dr. C. Rizal, ano? So, hindi kailanman tinawag ni Dr. C. Rizal na bayan ang Pilipinas at ang mga Pilipino ay anak ng bayan. At, uh, yun nga, uh, itong si Marcos, no? Eh, siya ang pasimuno, no? Kasi nga, sabi nila, matalino sila si Marcos sa pang luloko, ano? So, sabi ng iba, eh, hindi daw si Marcos ang gumawa ng komunista, ano? Okay. Nag pinagpapasapasa lang tayo parang bula, ano? Si Marcos ay isa sa mga gumawa ng komunista. Kasi nag siya ng coalition of uh, government and hukbalahap, ano? So at saka isinama na rin niya itong kabataang makabayan, ano? So panoorin natin lolo ko Chinese. Yan you know, ang ugali ng Texas from I want to introduce to you the leader of that rebellion who is now present and is a part of the government. The, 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 leader of rebellion is now part of the government. Saan so, ka nakakita na ano ka? Presidente ka, tapos sabihin mo na the leader of rebellion is part of the government. Anong plano mo? Di ba? Oh. Tayo ka ng rebellion sa sarili mong eh, sa, sa, bansang Pilipinas? Meron bang ganun? You form a kind of uh, rebellion within the government. Anong ibig sabihin nun? Di ba? So, yan ang sinasabi natin, no? Na panahon ni Marcos, panahon ni Duterte at ni Marcos, ano? Okay? Isa lang naman yan, ha? Ay gusto nila magtayo ng coalition government with... Ganyan, ganyan po ang tricks nila. 52 years na no? With rebels. Ano sinasabing rebels? Hindi natin alam bakit nagre itong mga bayan o kabataang makabayan. Because, bakit mag, nagre ang mga kabataang makabayan? Eh wala naman ibang sagot, kundi gusto nila na eh, yung ancestors of Pujian China ano yung pumatay kay Rizal sa Pilipinas ano at pumatay kay Aquino ay isa lang ang mga Pilipino no ganyan po ang gusto nilang palabasin no so okay yan po ang isinusulat sa ating kaisipan ano kasi gumagawa sila ng history for Chinese ancestry ganyan po yan So, nasaan si Marcos, ano? So, nag-form siya ng uh, after uh, yung 1958, ano? Kasi 1945, di ba? Eh? 1946, nagkaroon tayong liberation sa Amerika. So, naliberate na, na ang Pilipinas uh, ng Amerika sa hapon. At the time of Spanish, naliberate tayo. Dalawang beses tayo naliberate ng Amerika. O, pumasok naman itong mga kabata-makabayan, ano? Uh, 19 after 1958 kasi nakita nila na ang on-close ay magiging pabor sa China kung ang Pilipinas ay kanilang masasakop at marireprogram ang tao ano ayon dito sa kagustuhan ni Emilio Aguinaldo kasi inchik nga ito at noong 1964 no itinatag yung kabataang makabayan dahil sa simula pa lang may plano na ito ano si Emilio Ginaldo pero mo sa pagitan ng nagigira, ano sabi dito na he's the first uh, Philippine uh, president no so ano yung klaseng presidente siya president of bayan o school president wala namang president ng bayan dito no kasi bansa nga ito so, okay yung bayan ay bugos an organization ano Bogus Republic na uh, Pilipinas ay sinira ang pagkakakilalnan. Ano? So, akala mo, may, si itong si Emilio Ginaldo, tinawag niya na Pilipinas ay bayan and then gusto niyang ipakita sa Chinese at sa buong mundo at sa mga Pilipino na ang bawat anak dito na mula sa ancestry ni Emilio Ginaldo from Fujian, China ay mga anak ng bayan at tayong mga Pilipino sa isip ng mga Chinese, tayo ay mga anak din ng bayan. Kaya nga tayo nagbabayang magiliw eh. Sa English, translate mo yung bayang magiliw, di ba? Friendly state. O, oh, kailan tinawag na yung si Rishan, na itong Philippines ay friendly state to the ancestors of Pujian uh, village dyan sa province of China. Wala naman sinasabi si Dr. Sirsel na gano'n, di ba? So, ayun, dumating naman itong si Marcos, ano? Si Marcos kanina, Ang ginawa naman niya, gumawa siya ng mga kabataang barangay. Okay, ganun po ang mituluhi nila. So, mayroong kabataang ba ba makabayan at may kabataang barangay. Mamaya papakita natin kung uh, anong ibig sabihin noon uh, doon sa uh, pagkamatay ni Dr. Rosi Rizal. Namatay ano, ba si u si sa uh, bilang kabataang makabayan? dito sa bayan ng Pilipinas in the name of pujiian ancestors no so ito naman ito naman si Ferdinand Marcos eh nilegalize niya ano ang kabataang makabayan at bahagi daw ng gobyerno ano sabi niya so nag-abot-abot sila no so meron silang pinoprocess na baguhin talaga kasaysayan at pagkakakilalan or nationality or human identity ng Pilipino at eh, origin of place of our civilization. Ganun po yan. So gusto niya lahat ng Pilipino, dahil sabi daw ni Rizal ang Pilipino ay hindi galing dito sa Pilipinas, kundi galing dun sa ancestors of Fujian province. You know? So natural, kung province ni Dr. Cesar ay Fujian, yan po ang nila. Okay? Ancestry nga ito ng Pilipi, ng mga Chinese ang nasa buong Pilipinas kasi yung province may bayan at ito yung Pilipinas ganun po ang magic ng mga inchik o ng Chinese Pilipino or grupo ng mga sangli ano minamagic niya ang kasaysayan ng Pilipinas ano dahil sila nga yung mga witchcraft historian na ating tinatawag sa pasimula pa ano so si Emilio Ginaldo na gina ginawa ang ginawa ang Pilipinas bilang bayan And then, ito namang 1964, dumating si uh, Jose Maricisun, tinawag niya ng mga anak bayan ang mga Chinese na isinilang sa ideology ng komunismo no? dito sa Pilipinas. Dahil nga, gusto nilang ma-mindset tayo na ang mga anak bayan, sila ay hindi mas mababa kaysa mga kabataang barangay na ginawa ni Marcos. And then, si Marcos na founder ng kabataan makabayan, na kabataan barangay ay dapat alisin hindi siya hero. 'Yun ang uh, sabi ng kabataan makabayan na uh, nakamaskara ngayon sa bawat Pilipino, ano. Gano'n 'yan. So, nangyayari dito ay ginagawan tayo ng maskara ng history ng mga Chinese ancestors. Okay, gano'n po 'yan. So, uh, ito ay isang pamimiki, no? Isang malaking organizations ng budol-budol, ano? Group, ano? So, yan po dahil bakit sabi nila wala tayong national hero kasi eh, binilang nila sa Chinese list of Chinese Filipinos si Dr. Sirisal, Rizal, no? At eh, ito naman si, eh, ano, Cory Aquino, ano? Siya ang pasimuno na ng pagtatanggal ng uh, pagkakakilal na ng Pilipinas, no? So, kunwari, kinalaban niya si Marcos kasi kabataan makabayan siya. So, kinalaban niya si Marcos uh, na sinasabi, bakit pinapatay dito uh, ang asawa niya? Andi, ibig eh, sabihin mo, napansin mo, isa lang lahi nila mga Chinese Pilipino, paparatayan sila. Bakit sila paparatayan? Para saan? Para sa bayan? O para sa ancestors nila? Wala namang ganyang history sa Pilipinas. Dapat magparatayan ang Pilipino, di ba? Sabi ni Dr. Sirisa sa line 3 to 5, paragraph 1. Di ba? Sinasabi natin, no? Ano ba sinasabi ni Dr. Sirisa? Ha? Sa line 3 of paragraph uh, 1. Di ba? And 5 and 13, you no? Know? Hindi siya nagsakripisyo ng buhay ng kanyang mga kababansa, Ano? At hindi rin niya isinuko no? ang kanyang Diyos, ang Eden ng Pilipinas, ha? sa bloodlines ng mga mamamatay tao. no So, ganun po yan. Kasi yun nga, sabi niya, I died to give you life. Nandiyan po yan sa paragraph 5. At yun yung sinasabi niya sa paragraph 1. Sabi niya, I give you my life. Sabi niya, I surrender this life to you for you alone. Ang buhay, ko sa bansa. Hindi yung kayo, mga Chinese Pilipino, sabihin nyo, pinatay ni Marcos si eh, isang layas kayo, nagpapatayang kayo. Si Marcos ang pumatay kay Emilio, kay ano, kay sa nitong si Binigno. Oh, wala namang ganyan kasi sana. Dapat magpatayan din sa Pilipinas. So, nililibang lang tayo itong mga gunggong na to, no? So, si Corazon Aquino, ang ginawa niya ay gumawa siya ng bagong konstitusyon, no? Tingnan mo. Hanapin natin yung bagong konstitusyon nila. Okay. Dali. Medyo... Ayan. Okay. Okay. Unapin natin. So, gumawa sila ng bagong constitution. Ano? Ang una kasi, itong 1935, no? Yan yung preparation natin ng Independence Day, no? Nasa Commonwealth pa tayo ng Amerika. Okay? After ng Commonwealth ng Amerika, formally, after World War II, July 4, 1946, nagkaroon tayo ng Independence Day. And then, after Independence Day, natural hindi naman pwedeng tanggalan ni Marcos ng bansa kasi ito na yung panahon ni Marcos 1973 so makakita nyo 1935 between 1935 to 1973 meron nang nangyayari na pamumuo na bubuo sila ng organizations na bayan ano kasi 1964 di ba 1950, dumating on close di ba and then uh, 1964 binuo binu yung binuo yung kabata makabayan ano and then 1968 binuo naman yung bayan ano organizations no and then meron tayong 1970 constitution na sinasabi no sa preamble na meron tayong sinas tinatawag na bansa or nation nandito po ano you know Okay, may nation tayo sa 1973 at meron din tayong nation, na? So may bansa na tayo, no? Okay, dito sa 1935. Okay. Ganun po 'yan, no? Asa 'yon. Blessing, oh, yan ito po ano. Meron tayong tinatawag na nation kasi napag-usapan na 'yan nung 1902 sa Bill of 1902, no? na pinaglaban ng isang Amerikanong mambabatas ang Pilipinas dahil lang kay Dr. Rosy Rizal at binasa yung last farewell o yung may ultimo adios ano yan sa United States Congress noong 1902 uh, at pag usap napag-usapan ang kalayaan ng Pilipinas at uh, dumating na yung pagkakataon na umabot ng 1946 uh, dahil sa gera so nakakataon karong kalayaan so 1973 during the time of Marcos meron pa rin tayong tinatawag na bansa. Ano? So, pagdating dito, sa 1987, na in inimbento nitong isang Pujian Chinese na si Cory Aquino, wala kang makikita dito. Ano? Sobering Pilipino na lang, pero wala kang bansa. Okay? Mayroon kang Diyos, wala rin bansa. So, hindi yan sinasabi ni Dr. Rosy pag binasa natin itong uh, last farewell ni Dr. Rosy Rizal. Ano? You know? Ayon dito kay Dr. Rosy Rizal sa line 5 of paragraphs 8 and 13, O country, pray to God. Pray for myself also. And dito naman sa paragraph 13, I live you there without tyrants, without murderers, without oppressors, where faith does not kill, where the one who reigns is God. Ano? Meron tayong bansa na pinaghaharian ng Diyos. Ano? Pero dito, wala tayong Diyos. Wala tayo, may Diyos tayo na walang bansa. So, kontra na sa last farewell Kung wala kang bansa, ay tama yung sinabi ni Marcos, ni Imi. Imi Marcos. Kung wala daw tayong bansa, kasi gusto nga nila natawaging uh, bayan ng Pujian ancestors, ang Pilipinas. No? Or state. E eh, wala nga tayong bayan bansa nito kasi state ang pagkakaalam nila dito sa 1987 wala na tayong bansa eh. so state nga eh, wala nga wala tang national hero wala din tayong merong Diyos na walang bansa at may Rizal na hindi national hero dahil apo daw ng China kaya ito mga gonggong -gong na mga antsik na ito sila ang nanggugulo talaga no? sa kasaysayan ng Pilipinas no? at pag napansin nyo isa lang naman yan eh So, malamang ito si dati, ito, hindi naman ito si Pacquiao, ano? Siya ay si Pimentel, ano? Yung anak ni ni Aquilino, ano? Ganun po yan. Makakita mo, ang founder dito ay Pujian Chinese din. Yung nanay nito, Pujian Chinese din, eh. Ha? Si Aquilino Pimentel at ito si Binigno Aquino, no? eh, ito yung nagpatay-patayan dyan. Pagkatapos mamatay dyan sa airport, pinagpapaltanan niya ang history ng Pilipinas. Kasangkot itong asawa niya. At gumawa siya ng maraming ribolto, no? na namamatay ang mga Pujian Chinese para sa bayan. Ganun po yan. At isinunod sa itong si Robredo, namatay din para sa bayan. No, nalaglag sa aeroplano, naging hero. So, ganun pala yun. Lahat ng mamatay dito, no? na mga Chinese Pilipino ay, namatay para sa bayan. At isinunod dyan kay uh, Aquino at uh, Robredo ay si General Yefe. At uh, si General Yefe, ayon kay si Jinping, ay founding father of the New China, yung ancestors ng People's Liberation Army. At sila ay nasa Pilipinas para itayo yung sinasabing New China kasi hindi nga bansa ang Pilipinas kung hindi state, administrative state ng mga names. Yun yung sinasabi natin na nasa listahan ito. Ano? Yan. Yan yung sinasabi ni eh, si Jinping. No? Kulang na lang ilang kahit ito, si, si Jinping. Eh. Diba? So, maraming history ang mga ito. Gumagawa sila ng history sa Pilipinas at na pag, ng mga monumento nila dito sa Pilipinas. Ano? Okay, dami po dito si Lucio ano, kabilang ito sa mga namiki ng kasaysayan ng Pilipinas, ano. At nagnakaw din siya ng 900 million dollar sa mga mahihirap, ano. Biruin mo, nakawa mo yung mga mahihirap ng uh, pera. Eh, paano nangyari yon, no? So, di lang natin sigurado kung sa pagitan ni Marcos o oh, panahon ni Marcos o panahon ni Aquino nangyari yung pag-utang na yan. Pero yan, dokumentado yan sa uh, World Bank. Ano? At ang whistleblower niyan ay si Karen Hughes. Ano? Karen Hughes. H-U-D-E-S. -E ano? Karen Hughes. Ano? ibang, ibang pronunciation, Karen Hoods. Okay? So, si Karen Hughes. Nag, uh, ano nagbunyag no sa pagnanakaw ng 900 million dollars sa mga Pilipino no. Na supposed to be government project pero saan napunta? No? Walang pinagkaiba ngayon no? nagkaroon ng COVID-19 saan napunta? Yung 10 trillion <laughs> na pera. 10 trillion, imagine that. So sinimulan nila sa ano 900 million ano na addict na sila. 900 million. No. Kaya bawat Chinese Filipino Pilipino dinanakaw ng mga Pilipino no. Kaya sabihin natin na ang um, Pilipino mahirap na bansa, hindi ah. Mayamang bansa ni nanakaw lang nitong mga Fujian ancestry na ito. Ganyang kagahaman itong Fujian ancestry na ito na kahit yung region of the sun, gusto nilang gawing bloodline, bloodline nila. Ano? So, napunta po daw doon sa uh, PNB. Kasi bakit? Limas daw ang PNB pag alis ni Marcos eh. Philippine National Bank. Ay, di siyempre, lalagyan niya ng pera. Paano sila makakakuha ng pera? Nagamit sila ng uh, dummy project. At yung sinasabing uh, poverty project. Ganun po yan. Yan po rin nangyari kay Janet Lim na pulis. Hindi ano? Di lang nila dito sinama. Ano? So, yung mga involved sa PIDAP scam, nandito rin, ano, sila Aquino. So, marami yan, ano. At yung paggawa ng mga national hero, ano, ito, ginawang national hero of China, dito sa Pilipinas, state hero, kasi hindi na bansa Pilipinas, di ba? So, ganun po tayo niluloko nito, mga ito. At yan po, ay, may kinalaman sa on-close, ano. Kaya, sinasabi nga natin na ang on-close hindi nagsimula noong panahon ni Aquino. Nagsimula po yan bago dumating pa si Marcos 1958. Ano? So, ganun po yan. So, pag inalam po natin ano, yung kabataan makabayan, ano, kung hindi sila, kung talagang totoo ang Pilipino yung kabataan makabayan nila, na yan, dapat aware sila doon sa sinasabing on clause at aware sila doon sa human identity, place of origin, nationality, dapat alam nila yan, ano? So, kung totoo, Pilipino sila, no? So, 1964, and then bento ni Joe Masison, ang kabatama kabayan. So, 1964, no? Minus 1964. So, imagine, 56 years na, ano? Hindi pa rin nila alam yung nationality nila. Hindi nila alam kung nasaan sila. Pumapatay sila ng mga Pilipino. Mga patay sila ng militar, sundalo. At pagkatapos, patay nila ng sundalo, militar, pulis, at sibilyan, sasabihin nila, ang terorista ay mga sundalo. So, sa ka nakakita na, kapatama ka ba bibintangan mo na yung mga tagapagtanggol ng Pilipinas, terorista. So, something is wrong. Di ba? Hmm. 56 years, hindi mo alam itong on-close. Uh, 62 years. Di mo alam itong unklos. Oh. 56 years, 1964. So, ibig sabihin, noong 1958, and after 1958, nagkaroon silang usap-usapan. Gawin nating province ang Pilipinas. Paano? Eh, di, pakinggan natin yung si, ano, si, kasi nag itong si, ano, bago itong namatay, 1964, itong si, Emilio Guineldo, nag-usap muna sila ni o si Maresison. kasi nag-abot-abot naman niyan eh ang mga edad niyan. O, gawin nating bayan ito at yun naman talaga ang kanilang uh, motive ano ginawa nilang bayan ang Pilipinas kasi anak nga itong Pilipinas ng Pujian ancestors. ano uh, ganun po 'yan. Ginawa ginawa ginagawa ng state. So 19 64 Imagine, gagawa ka ng tagagulo ng sarili mong bansa. Bakit mo ginugulan sa sarili mong bansa at gumagawa ka ng rebellion? Hindi naman to place of rebellion. Doon pa lang sa line 2, paragraph 1 ng Last Farewell. The Philippines is our lost Eden. ba? Diba? Eden. Ibig sabihin, holy ground of God. This is the place of our ancestors. Ang Eden is the place of our ancestors. So bakit di mo nerespeto ang sarili mong bahay? Sabi ni Dr. Rosy Rizal sa line 5 of paragraph 2, this is our home and country. Bahay ito, tahanan. No? Sa line 8, ng sa line 5 ng paragraph 8, this is a power a prayerful nation. O country pray to God. O ay, ay, pupunta ka dyan sa kalsada, mag-rally ka, at raralihin mo yung sariling kasama mo, kapwa mo in chick, na nakakita, yan e, magic yan. Eh, bakit natin nalaman na parehas in ang nagrarali? Nirarali ng in chick yung kapwa niya in chick. Eh, kita niya naman po dito, lip wing population. Ang lip wing ng PDP laban, ang founder, ano, ang founder, ay si Binigno Aquino at si Pimentel. At sila yung nag kay Marcos na si Marcos po diyan Chinese din nakapapudya yung Chinese nito. Ngayon, nag-invento sila si Aquino, si Benigno Marcos, at uh, Benigno Aquino, si Aquino uh, Pimentel, at si Marcos, ng left wing. At yan po ay rally for uh, 56 years dyan sa kalsada. Kasi ito naman pong ano, 52 years niya kasi itong CPP PPNPA kasi plano nga nila palitan itong Armed Forces of the Philippines ng New People's Army. Ganun po yan. So, gusto nila magkaroon ang transition na, hindi, pinaglalaban namin ng Pilipinas bilang bayan ng aming ancestors. At yan ang pinaglalaban itong left wing. So, itong mga left wing na ito, kunwari, kalaban itong eh, Presidente ng Pilipinas, ng, pres ng Presidente ng Pilipinas, ano? Saan ka nakakita sarili mong, isang, isang ano lang to eh, isang grupo lang na nirarali niya si Duterte. Ano nung panahon ni Marcos, sila rin yung nagrarally. Ano yung sinasabi? No to martial law. So bakit alam niya ng martial law? Kasi ayaw nilang pigilin yung pagpatay sa mga Pilipino. Kasi pag sinabing martial law, no, ina-assume mo this is the sovereign of the Philippines, of our country. O ito namang propagandista ng mga kabataan, makabayan. Ayaw nila ng martial law. Kasi ang gusto nila, yung mga New People's Army ang pumatay doon sa sundalo. Yan po ang nangyayari niya sa mga pulis, sa mga sibilyan, sa mga Pilipino. So, ano bang pinaglalaban nila? Ano ba? O eto, ano bang pinaglalaban nila? Pujian ancestry niya. Ang lolo niya Chinese, siya, ang first batch ng kabataan makabayan. So, ang nangyayari dito, itong first batch ng kabataan makabayan ni Juma Season, naging presidente. Kasi sabi niya, he is the first left-leaning uh, president. No, nag sa first bus na Juma season. So ngayon, parang kumakampi sa Amerika, kaya ang sisigaw naman itong mga taga-sigaw dito, taga-bulag, itong left wing na ito, oh, oh, eh sabi niya, eh, hindi, uh, tyrant ka. Bakit siya tyrant? Eh, ayaw niyang, ayaw niyang, ano, eh, pinagtatanggol niya yung mga sundalo, eh. Hindi sila. Ang ganun yan. So, magic yan. Oh, So, 'lat dami ngayon yung mga Chinese dito sa Pilipinas, pupunta dito. Hindi. So, magpo-pull out na naman yung mga kabataang Chinese 'yan, sa China. At, hindi, kailangan kala magparamita sa Pilipinas. Kasi bakit itong mga left wing ng uh, ancestors of uh, youth of the ancestors of Pujian Prabes ipinapatay sa Pilipinas ng mga uh, Pilipino? At ganyan po ang ginawa nila kay Rizal. Ginawa nila na left wing. At 'yun ang na pinagtatanggol ang ideology of communist na itinatag noong 1968 ng CPP NPA, NDF. Oh. sila sila rin yan mga inchik ginamit pa itong si Lapu-Lapu ano na kalaban ng Pilipinas oh ginawa ang inchik na rin So, hindi po pwedeng ganyan. Ano? Hindi yan ang sinasabi ni Dr. Rosy si Rizal na yung laban, labanan niya yung PDP. Yung PDP, labanan niya yun yung laban. Okay. isa lang naman sila eh. Ang laban, sila Aquino yan. Yan yung sinasabing dilawan. Hmm. Dilawan at itong si Pulahan, si Pimentel, grupo ni Pimentel, Pula, Dilaw. O, lahat ng kumakampi kay Binigno Aquino, Dilaw. Hindi naman yan dapat kampi natin eh, yung Pilipinas. Kaya hindi naman na ang sister na naglalaban at ang sinasabi ni Dr. Rosy Rizal sa Pilipinas. No? 62 years na yung ano, itong on close. Ang isyu ngayon, puro kabataan, makabayan na lang. New People's Army. At saka, tinatakloban yung PLA at saka Chinese uh, invasion of the Philippines. O? Oh? Bansa ang dapat ipagtanggol. Yan ang sinasabi ni Dr. Rosy Rizal. Uh, di ba? So ngayon, sabihin natin na Chinese ancestry ang ipagtanggol ay walang katotohanan yan. Hindi yan ang pinaglalaban ni Dr. Rosy Rizal. Ano ho? So ngayon, kung iintindihin natin, ano ba talaga yung sinasabi ni Dr. Rosy Rizal? Ay hindi yan sa Pujian Ancestors. Ano? Ay na itong sa isang bansa. Ano? Ah, nyo. Oh. di siya nagpaalam sa mga left leaning o PDP laban, no? Nagpaalam siya ay sa bansa. Ano? Bansa na mahalagang kayamanan, no? Na matatagpuan sa rehiyon ng araw. Ayun po sinasabi niya. So, dito, intindihin mo lang itong line 1 ng paragraph 1. So, ano ba yung sinasabi ni Dr. Sirisat, Rizal? Di ba? ay eh, tungkol sa region of the sun. So, pag sinabing region of the sun, ay may kinalaman yun sa okay, daigdig, dig, ano, o, Pilipinas, nasa isang planeta. Ang planeta nasa rehiyon ng araw. Ganito po yan, ano. Okay. Ayun yung araw. Pag sinabi region, region of the sun, we have host of heaven uh, na sinasabi sa Bible. This is a host of heaven, ano? Host of planets. Okay? So, this is the sun. This is the region of the sun, yung solar system. Okay? So, kung ito ay 90 degrees, ito ay 180 degrees. So, about 185 degrees ang Uh, bearing, you know, ng deg-deg galing sa araw. Ganun po yan. So, this is the region of the sun, this is our planet, at uh, nandun yung Pilipinas. Iyon so, yung sinasabi nito sa uh, paragraph, line 1 of paragraph 1. So, ibig sabihin, hindi matatagpo ng Pilipinas sa dugo ng inchik, you know, kung di sa atag uh, pa mga Pilipinas sa rehiyon ng araw. Ganun po yan. Meron tayong, ito yung region of the sun, kapag ka, nandito ka, nakatayo ka sa bundok, at na, gabi na, ano, yan makita mo, outer space ng uh, ating uh, Pilipinas, kung nakatayo ka dito sa Pilipinas, kung gabi, ano? At ito naman yung sinasabi ng Dr. Jose Rizal sun, ano? And ang, yung sun yan, merong region of our planets ano okay at sa planet na yun, nandun ang Pilipinas. Okay? At makikita mo rin ang buwan. At yan yung sinasabi niyo si Rizal sa line 5, uh, five, uh, line 1 and 2 of paragraph 7 and 8. Ano? Let the moon see me. Ano? Let the burning sun evaporate the rain. So, yun na siya sabi niya. Ano? Hindi e, siya nagsasabi tungkol sa Chinese ancestry or Chinese village. Ganun po yan. Yan po ang sinasabi niya. So, ito, yung pinakikita natin kanina dito sa list of Chinese Filipino. So, dyan si Emilio Aguinaldo. Ayan. Ano di ba? Si Duterte, napakita na natin dito. Ayan din. So, si Xi Jinping, Pujian Chinese din yan. Ah, so, ito. Nandito rin yan sa Chinese-Filipino. Si Bungo, nandyan. Yan, lahat po yan, no? Ito. So, gumawa lang sila na kunwari, naglalabanan sila, pero ang target talaga nila, gawing bayan ang bansa natin. Pwede ba yun? Ay, bansa, na mo pang bayan? Eh, ilang bang sinabi? Sinabi ni Dr. Si Rizal na hindi ito bayan. Hindi eh, ba? In plain language, five times. Hindi ba? O, paano natin malaman, no? Kung hindi ka Pilipino, hindi mo alam yan. Di ba? Isa. Line 1. Paragraph. Line 1. Paragraph 1. O. Line 2. O, paragraph 2. O, no? So, binibigay ng mga Pilipino ang buhay nila para sa bansa. Hindi para sa PDP laban o sa individual uh, citizens of the Philippines. Oh. Sunod. Nasaan daw yung bansa na yan? Ano? Nasa dagat ng malayang silangan. pero so, ano ba yung sumisilang dito? Hindi naman pwedeng ancestry o Fujian organization o anak bayan. Ang sumisilang dito, yung sinasabi ni Dr. Sirsal na araw. Ano? At yung araw na yan, nakikita pagsilang niya sa karagatan. Eh, anong karagatan? Karagatan ng Eastern Hemisphere. Di ba? So, pag sinabing Eastern Hemisphere, we are talking about primary region. The reference of the Philippines was starting from primary region going to the uh, east. Sa ikaw, 120 degrees. Doon makikita ang Pilipinas. 120 degrees east. Longitude. Hindi pwedeng maging reference yung China na ang Pilipinas at yung dagat, mga kita eh, eh, northwest of the Philippines. Eh, hindi naman yung basihan ng ah, region of the sun. Region of the sun, eastern hemisphere, western hemisphere. Ayun eh, yan, hindi yan tumutukoy sa dugo. Ano? At ang Pilipinas, makita sa karagatan, hindi sa dugo ng incheck at yung bansa na yan, tinatawag na bahay, tahanan. Nino, tahanan ng Diyos. Ano, kasi sinasabi niya dito, where the one who reigns is God. Ayan Oh. I leave you there. Saan? Sa bansang Pilipinas. Ayan. Eh, sino ba ang nag sa Pilipinas? In check. Diba? Dapat Diyos daw mag -aari. Eh, di naman Diyos yung Pujian Ancestry, diba? Diba? So, paano sasabihin ni si Jinping na ang founding father ng Pilipinas? O? Oh? Ang founding father doon ng Pilipinas ay ancestors of Fujian, China. Ayan, no? Oh. Okay? At ang mga People's Liberation Army, na ka kaibigan ni Duterte, ni si Jinping, ni Bungo, at eh, ni Kuryakino, o nung mga Chinese-Filipino rito, na sinasabing fame names, ano? Kasi sinama, sinama dito si Dr. Jose Rizal sa list of Chinese-Filipino. Yan po yung fame names na sinasabi. At yan po ang propaganda ng mga Chinese-Filipino, si Dr. Jose Rizal. Hmm? Na, ang pinakikipaglaban dito ng mga Chinese-Filipino, nila General Yepe, Jose Maricison, and uh, Emilio Aguinaldo, Aquino, Binigno III, uh, Binigno Uh, junior, ano, Robert Bautista, yan ang pinaglalaban nila eh, kasi mga politicians yan eh. Ano, walang iba, ano, Juanco, uh, ano, isang layo lang yan eh, Duterte, ano, di ba, ayan no? Bongo, ano, dami yan, politicians dito. Hindi dito kasama si, ano, si Lacson dito, uh, si Lito Lapid, sino pa. So, yan, no, Lim, Vicente Lim. Ang dami nila dito, ano? Usmenya, ano? O oh, si Dolphy ginawa rin niya na national hero. Makita mo ito sa Ross Boulevard, ano? Si Bong Rebel, malamang ito, magkakaroon itong monumento, no, Feed up is come, ano? Kasama ito si Janet na pulis. So, sinama nila si Jose Rizal. At si Jose Rizal, eh, kasama sa ancestry nito ng Chinese ancestry. So, yan po ang ating dinawen, No? Na, so, nandito sa Pilipinas, si UC Rizal at ang mga Chinese Pilipino uh, at si General Yefe for the founding of New China. Ayan si Lipe, oh, People's Liberation Army, kaibigan ni Kuri Aquino. Ang tinatayo nila dito ay New China. Ano? Hindi sinasabi ni Dr. Rosy Rizal na ah, uh, Eden. Ano? Kung sinabing Eden, yun ang tinatayo ni Dr. Rizal na Diyos ang may lalang kaya tinatayo ni Dr. Rizal ang Pilipinas bilang bansa at hindi ba bilang bayan kasi pag sinabing bayan ang sisters of Pujian province ang founding father ng Pilipinas pag sinabing bansa ang Pilipinas ang Diyos ang may likha kasi tinawag nga ni Dr. Rizal na Eden ang Pilipinas pag sinabing Eden dito nagmula ang ancestors ng mga Pilipino at ang lumika ng ancestors ng mga Pilipino ay ang Diyos mula sa garden of our god. Okay? Saan man niya naroroon? No? Sa east of Eden. Ang buong planeta ay Eden para wala na lang tayo masabi, no? Okay? Kaya lang nasa east of Eden. Ngayon, kung wala kayong Eden dyan, bahala kayo. Basta sinasabi niya si Rizal, kung ayaw niyong tangkapin na ang bansa ninyo ay ginawa ng Diyos, eh di, ito na lang Pilipinas ang ginawa ng Diyos. Ganyan si Dr. Si Rizal magmahal sa Diyos at sa bansa. Ano? Na our ancestors was created from the breath of God, from the lineage of Adam. Yan ibig sabihin yan, na hindi galing sa tao ang Pilipinas, Sinasabi niya na atmosphere, yung yung valleys, no? Yung space, uh, yung stars, yung sky, yung moon and sun. Kasi ang niya, eh na hindi galing sa Enchic, ano? Yun ay galing sa Dios. Yun ay ibig sabihin na pinagkatiwala niya sa Dios ang Pilipinas, hindi yung sa Chinese ancestry. Yan po ang uh, sinasabi ng ating pambansang bayani. Ano po? So, sa ating pag-aaral, ano, loosely siya sa kasaysayan, ano, ang sinasabi ng mga incheck Hindi bayan ang Pilipinas, no? So, binanggit na natin sa line 1 of paragraph 1, line 2 of paragraph 2, ah, pangalawa na pong beses sinabi ni Dr. Rosy Rizal yan, ha? Ah. Oh, kaya, ito ba? And the uh, line 5 of paragraph 8, no? Sabi niya, O country pray to God also for my rest so ibig sabihin ni si Dr. Rosy Rizal eh, no? pinagkakatiwala niya ang bansa natin Sapagkat ito yung nilalang ng Diyos at bansa ito ng Diyos ang sabi niya aking bansa manalangin kay sa ating Diyos walang sinasabi dito na o oh, Diyos ko o oh, bansa ko ah, manalangin kayo sa Pujian Village. Wala naman kano, di ba? So ikaw, bansa, tatanggal mo ng bansa yung Diyos, edi eh, paano makakapagdasal yung Diyos, ano? Ito, tinanggal ni Cory Aquino, ano? Wala na tayong bansa dito. Sa 1935, meron. Ay, bakit tahimik si Marcos dito? Hindi niya pinaglalaban yung bansa ng Pilipinas. Ang sabi pa niya, walang national hero. Walang nation, walang hero. Ay, ano tayo? E eh, di umaayon din siya kay Cory Aquino na wala tayong bansa. Eh, naglagay tayong Diyos, pero wala nang bansa. E, eh, paano makakapanalangin yung Diyos? Eh, may magic pen dito si Cory Aquino, ano? Ito so, sa Article 1 ng National Territory, ano? Dito sa Article 1 ng National Territory, sa 1973 Constitution, ano? Okay? Itong nasa gitna na to, 1973, itong 1987, no? Tinanggal niya yung, ano, yung sinasabing, and all, at itong, itong, belonging to the Philippines, no? best to right and legal title. Wala na yan. Di mo makikita yan dito sa sa Article 1 ng 1987 Constitution. So, wala na tayong bansa. Tinanggal lang pa niya ng historical and legal title belonging to the Philippines. So, paano mo sasabi na dito may Diyos ka tapos wala yung Diyos hindi hindi para sa Pilipinas at yung Pilipinas eh, hindi para sa Diyos. Eh, Diyos nga yung sa Pilipinas. Tapos natanggal mo ng Diyos yung Pilip Pilipinas. Ah, ay gonggong -gong na dilawan ka na inchik, no? At parehas dito mga kuno ano ito, mga inchik na pulahan, ano? Ayaw nilang i-recognize ang Pilipinas ay bansa, gusto nila bayan. Meron ba ditong bayan? Idolize nga, oh, in-idolize ni Jose Rizal na bansa ito. I-idolize mo na state or bayan ng mga anak bayan o and Ancestors. May anak bayan, kabataan mak, mga kabayan at yung kabataan barangay, ang founder po niyan ay mga Pujian Chinese. Tayo, minamaskarahan tayo ng mga inchik. Kasi, hindi naman natin alam na ang pinagtatanggol nila ay tayo. Ang pinagtatanggol nila ay yung kanilang motibo na baguhin ang human identity, origin of civilization of the Filipino nationality ng Pilipino at history. So, kung nakakita, mayroon kang constitution, hindi nagkukonside doon sa last farewell. O sinabing last farewell, huling hininga ng buhay ng isang nilalang mula sa Diyos. Di ba? E, tayo, country, tapos sabi natin, dilawan tayo. O, oh. oh, wala naman sinasabi si Jose Rizal dito eh na Catholic ka, Islam ka, o komunista ka, sinabi dito, bansa tayo, mahalin natin ang ating bansa, ito'y nilalang ng Diyos. At tayo nyo dito ng mga mamamatay tao, eh, 52 years na tayong pinapatay. Hindi naman napaparosahan kung sino yung mga mamamatay tao na yan. Ano? nag -e enjoy pa. Nakaw lang ng nakaw ng... So, eh, di ba? Nakaw ng buhay, nakaw ng kayamanan, nakaw ng tax. Okay. So line 1 of paragraph 1 hindi bayan ang Pilipinas na pinagpaalaman. No? Line 5 of paragraph 2 Ang bahay natin ay hindi isang bayan kundi isang bansa. No? Dabos. Uh line 5 of paragraph uh 8, no? Ang sinasabi ng Diyos ang sinasabi ni Jose si ay dapat ang nagdadasal ay hindi bayan o mga anak bayan kundi ang bansa. Ano? yun dapat ang nagdadasal sa ating Diyos. So maliwanag na eh, manufactured lang or invented ang mga makabayan or anak bayan. Ano? O, ngayon, ang minahal ni Jose si at inawitan ay hindi bayan ni Emilio Aguinaldo. Diba? kundi isang bansa. O, di ba? So, pang ilan na yan? Pang apat na, di ba? oh, pang lima. Ang ini inidulo ni Dr. Rosy Rizal ay hindi mga anak bayan or anak ng bayan o isang bayan or state ng Pujian Ancestors, kundi isang bansa. Sorrow of his sorrows. Ano? Kapighatian ng kanyang kapighatian. Eh, itong si Duterte, oh, ano sabi niya? Isa siyang Pujian Chinese? Ha? Papatayin niya. Kasalanan niyo. Binuto niyo ako. Diba? Maghirap kayo. Bahala kayo sa buhay niyo. Wala akong pakialam. So, anong pakialam niya? Anong pinakikialman niya? Ha? China lang. Gusto niyang makialam sa atin. Eh, kasi nga, founding father ng Pilipinas ay Pujin, ang sister ni Duterte, nila Bungo. O, oh, nitong mga nasa listahang ito. Uh, dinidisregards nila itong on -close. Kaya lahat yan, may kinalaman sa on -close. Kaya kita mo, itong mga anak bayan na ginawa din ng PDP na left wing, yun yung sinasabi natin tagabulag, ano? Left wing. Pag sinasabi left wing, socialist. O yan yung sinasabi Christian socialist. Yun yung People's Liberation Army o mga apo ng China na nag-convert na nag -convert ng Catholic, no? And then, naging Christian socialist. Yan yung sinasabi ni uh, Aquino. Ni Benigno Aquino Jr. Uh, na pinatay ng kapwa niya in check na si Marcos Dow. Pero ang pinagbibintangan naman nila nitong mga uh, Aquino eh hindi naman si Marcos na. Actually, yung mga militar daw. Oh, uh, napatunayan ba wala? So, yun ang sinasabi nila. What the Filipino are worth dying for? Bakit nga ba namamatay ang Pilipino? Para sa bayan nga ba? Hindi eh. Para sa bansa na ang Pilipino. Si Dr. Cesar namatay para sa kanyang bansa, hindi para sa bayan o mga anak bayan of Pujin Ancestors of China. Oh. Minamahal niya ang Pilipinas. Ang galing Pilipinas? Hindi ba doon sa Diyos? Doon sa nag-aaring Oh, alinaw, di ba? And then sabi niya dito, sabi niya dito, goodbye, sweet foreigner. Oh. Hindi pwedeng si Dr. Sirisal ay nama, isang foreigner na namaalam sa bayan o Pujin and Sisters. Eh, foreigner na nga itong sinasabihang nagpaalam siya, sabihin mo pa siya na isang foreigner siya. Oh, mali na. Kaya mali na yung uh, constitution natin. Minali na itong mga ano kasi, sabi nga, sabi ko nga sa inyo na naglalagay na mga national hero ang uh, ang China dito na People's Liberation Army at mga in na dumay dito na uh, para baguhin ang kasaysayan ng ating uh, mundo o ng ating bansa, ano po. So ganyan po kaswapang itong mga Chinese Filipino, ano. So iisa lang sila, no. Ang pidi pa laban pag pinag-aralan mo, ay eh, isang simbol lang yan, ano? O, oh, katod nito. Ito po yung simbol niya, ano? Ito yung laban. Okay. Ayan. Yan yung meaning ng la yun yung laban. Diba po ang founder niyan doon nung una? Diba? Sila Aquino yan. Yan yung sinasabing dilawan. Ito, ito po. Ito naman yung symbol din ng PDP. Kaya lang, laban din yan. Kung yan ay ano mo, laban or 666 yan po ang lalabas dyan, ano? So, yan, pagka rotate natin yan, letter P yan. So, pwedeng maging laban, pwedeng maging PDP. Kasi merging nga yan eh, PDP, laban. Ito naman, pwede itong maging P, Eto, itong isang to, ito pwede itong maging P, ano? Ah, pwede, pwede siyang maging L, pwede siyang maging D, ano? So, i-rotate lang natin yan, ano? Magiging din na yan, ano? Ganun po tayo may namanipulan ng mga uh, PDP laban, ano? Sila yung kunwari naglaban-laban, pero ang totoong kalaban nila ay mga Pilipino, ano? Ganun po yan. So, yan po yan, pag nakita nyo, Yan po lang na yan, naging PDP laban yan. Yan po ay carefully manufactured, no? Hindi po yan basta, ano, pinag-isipan nila yan. Na, Itong red na ito, PDP, do? So, kalaban niya itong laban. Ganon yan. Kaya kalaban niya. Sa ngayon, ang status natin, kalaban ng mga Aquino, itong PDP. Hindi naman totoo yan. Yan nga ang ginawa, ginawa ng mga PDP ngayon na national hero din. Si, ano, hero din niya, si Aquino. Sabi ni Duterte. Di ba? Si Marcos, hero din. naglaban-labanan lang sila. Kumuha sila lang murong labanan. Oh. Ganun po 'yan. Yeah, pwede pwede rin yung maging 666 eh. Laban niya ng 666. Ano? So ganito naman po 'yan. Kung gusto niyo matutunan 'yan, 'yan 666 na 'yan. Ah, uh, ganito po 'yan. I-arrange lang din natin 'to. Ano? And then i-flip natin ano. So magiging 666 po. Ganun po gumawa itong mga jablong itong apo ng China. Kasi yan nga po, eh, gawa ng jablo yung magpalit-palit ka ng identity, tapos yung iisa naman pala, yung, pala kayo na nagkukunwa magkakalaban. So, ganun yan. So, eh, isang Chinese ancestor lang po yung nagpapahirap sa atin, ano? Yan po ang totoo niyan. At uh, yan daw yung lahi ni Jose Rizal na sinasabi nila na So transform po natin yan, ano? Uh, flip horizontal, ano? So, tingnan natin, ano? So, yan, ah. Ipiplip horizontal lang po natin lahat. At mapapansin natin na isa lang sila, ano? At, uh, napapasi lang tayo kung sino ba talaga yung mga nanggugulo sa mundo mga enchiki si yung angel of light na demonyo no kasi nag transform daw na angel, angel of light yung mga demonyo ba? Diba, ginagamit nila yung catholic church di ba? diba binabautismuhan yung people's liberation army na sila daw ay catholic pero yung pala aagawan nila ng trono yung Diyos na nagahari sa Pilipinas gusto nila na makita mo naging 666 itong PDP laban di ba so, ano pala sila iba iba silang anyo baka nakakita ng ganyan ng mga tao na i-adapt mo yung ganyang numbers di ba sino ba sila eh mga Chinese ancestry laban daw yan at yan nag-promote yan ay eh, Catholic yung laban si Marcos i-prenomote nila as he, ay, ano I think si Aquino na namatay para sa bayan. Hindi naman to bayan eh. Sabi ni Dr. Cyril ito ay Eden. Na isang bansa ng Diyos, hindi bayan o Fujian ancestry. So yan po ang nangyayari sa atin, oh. 'no. lang tayo ng PDP at pinagbibintangan tayo dilawan, tayo ay terorista, ano? Kasi hindi nga daw natin alam kung sino ang terorista at sino yung Pilipino, sino yung Chinese. Iisa lang daw mukha ng Chinese at Pilipino. O yan ang sinasabi ni Dr. Si Rizal. Ah, sorry. Ni, eh, nung Peking Rizal na galing sa China, ano? At sa katauhan niya ng mga Pujian ancestry. Ganun po yan, ano? Ito, mga ito. Okay? At eh, hindi naman yun yung sinasabi ni Dr. Si Rizal, ano? na tungkol sa inchick ang sinasabi niya. Kunti, tungkol sa isang bansa na matatagpuan mo sa rehiyon ng araw, ano? At yung bansang 'yan ay nasa ah uh, isang planeta, ano. Okay? Ganon po 'yan. yan po ang sinasabi ni Dr. C. Rizal hindi yung uh, paliwanag ng mga inchick, ano. Pag sinabing region of the sun, ano ito po 'yan, ito yung sun natin, ano. Ito yung solar system natin, ano. Okay? Tayo po ay nasa isang uh, region of stars. Pag sinabing region of stars, ang star natin ay isa sa mga nandoon and every stars has region of the sun. Okay? At yung region of the sun natin pwedeng mag-expand yan beyond all our solar system across the Milky Way galaxy. Okay, nasa Milky Way galaxy po ang bansang Pilipinas, you know? So ibig sabihin, hindi mo pwedeng i-translate ng Milky Way Galaxy, you no? Know, yung solar system ng araw, yung sinasabing region of the sun, yung sinasabing Eden of our country, yung Sea of the Orient, hindi mo pwedeng ipasok sa Chinese village. Ano? You know? Hindi. No, kasi ito, you no, know, region of the sun, ibig sabihin, sabihin natin to, ito yung December, 270 degrees. Okay? Dito pinatay si Dr. C. Rizal hindi dito sa region of the sun na uh, uh, ganito kasi so January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. December uh, 30, 1896, no? Kung ito ang reference ng ating December, itong line na ito galing dito. Ibig sabihin, itong mga stars na ito, kung nakaharap ka ang Pilipinas dito sa kung ano ito, angle na ito. Ito ang mga stars na itong niya. Okay? So, ibig sabihin, nung umaga, nung gabi na 29, dito pa lang ang uh, deg, ang, um, ang, ano, Pilipinas, ito pa lang stars na nakita ito sa region na ito of the sun. Okay? Nakikita Nagi pa ni Dr. Sirisel ang region of the sun or yung stars in heaven nung gabi. Pero kinaubahagahan nung, nung siya ay ah, nung araw na, kaaraw ng kanyang kamatayan, hindi na niya nakita itong stars na ito. Pero yan ang pinakikita sa atin ngayon. No? Buhay pa rin hanggang ngayon ang salita ni Dr. Jose Rizal. At yung sinasabi ni Jose si Rizal, hindi tungkol sa PDP laban o sa anak bayan o no? CPPN, nDF or uh, communist ideology, kundi ang pagmamahal sa bansa, sa nationality natin, sa place of our origin. We came from God. Our nation, our country, must be ruled by God, by the law of God, In the uh, communist uh, ideology of China. We are at the region of the sun. Our country can be located at the region of the sun, and not the region of the sun can be found inside the Chinese village. Yan po ang ibig sabihin ni Dr. Rizal. no? Hindi po yan tungkol sa mga inchik. Hindi po pinag-uusapan ang Chinese ancestry dyan. No? So, kung i-draft natin yan, ito po ang nangyayari. No? Ito ang gustong maging mundo ng mga Chinese organizations. May sila ay uh, bayan or anak bayan no? or state of China's Hainan province. No? Na pinatutuyan na yan naman ni Dr. Rizal na mga Pilipino ay hindi mula o hindi binhi ng uh, Pujian terrorist organization of China. Kasi pag kaya natin sinasabing terrorist, pinapatay nila eh for 52 years. Serial killer na yan, kapapatay mo ang Pilipino. Eh, hindi naman sinasabi nung no, si Rizal na ang Pilipinas na tinatawag na Eden, a communist martyr martyrdom place. Bakit nasa nasabi natin martyrdom place ang Pilipinas? Pinalabas nilang injeksyo si Rizal na pinatay ng Diyos, pinatay ng mga Pilipino dito. Dahil tinawag niya lang apo ng China. Hindi ito tungkol sa mga apo ng China. Sinasabi dito, tungkol sa mga anak ng Diyos dahil Diyos ang may likha sa Pilipinas. So kung ang Pilipinas ay Eden, dito nila lang ang unang tao, hindi unang in At hindi na unang dumating ang in kaysa sa Diyos. So tayo ay mga anak ng Diyos, hindi anak ng mga uapu ng China. Yun ang sinasabi ng si Rizal. At ang Pilipinas, hindi matagpo ang nakababad sa dugo, kundi sa Sea of the Orient. So hindi mo po itong regions na ito, itong uh, region of the sun na ito, ano? kung nasisinaga ng araw itong lines na ito, no? At hindi itong China, ito lang lines na ito. Yung region of the sun, hindi mo pwedeng i-translate na blood of ancestry yan. Because Dr. Sal is not talking about the blood of ancestry, but he's talking about the sovereign nation of our God. A prayerful country. No? So, ganun po yan, no? So, hindi nyo pwedeng gawing magic ang kasaysayan ng Pilipinas maluluma kayo doon sa sinasabi ni Dr. Jose si Rizal. Hindi yun yung ibig sabihin na yung buong Pilipinas e, e village, Chinese village o Chinatown o Pujian and Sisters. Kaya mayroon kayong pananagutan sa mga Pilipino, kayong mga inchik, ano? Na niluloko nyo yung mga Pilipino at gusto nyo itatag ay Pujian Dynasty na bugos o mga sinasabi natin mga artificial youth of china born as uh, mangguguyo or sinasabi natin budul-budul group no professional budul-budul group of chinese filipinos born from uh, 1594 kasi yung sabi nung Chinatown no yan yung pamimikin ninyo no so wala na kayo mapuntahan magawa kayo mga inch no so hindi niyo pwedeng hindi, ngayon tignan mo ha? sabi dito nulo no executive order no proclamation at the region of the sun no has been enacted or issued officially proclaiming any Filipino of historical figure as national hero yan ang sinasabi nitong uh, National Commission for Culture and Arts wala daw Pilipinong kinikilala sila na naging hero ng Pilipinas no sa rehiyon ng araw o Yan yung sinasabi natin na itong NCCA ay binubuo ng Pujian witchcraft historian. They're making deceptions in our mind. Starting from June 12 of 1898. Ganun po yan. Ganun pong magnakaw ng kasaysayan itong mga in ano Sabi nga si Life Fisher of Men ano kaya yung mga symbol makita niyo diyan sa sakyan ganito Fisher of Men ayan yan dami yan ano So isa lang yan o yung sinasabi natin mga mason. Ano? masunik, yung ano din yan, Yung compass ng mason eh. So, ganun po yan. Organizations po yan. So, kung ito translate nyo, ito po yan. Ano? Ito yung region of the sun. Ito yung region of the sun. Ito yung region of the stars. No? Yung sky na sinasabi ni Dr. Rosy Rizal sa paragraph 3. Yan po ang pinakikita sa atin. Na ang Pilipinas is a, ay matagpon sa Sea of the Orient. Ito po yung Eden of our God. Ano po? Hindi po yan o Eden of Chinese ancestry. Okay, mapansin niyo nagtatayo sila ng uh, cultural heritage conservation ano at ito si Duterte ano dandan -dan tayo sinasakop nila nagtatayo sila ng mga Chinatown, Chinese city and then uh, state of Philippines under the province of China ganun po yan and yung Pilipino uh, na nasa nakabataang barangay eh, hindi mas mataas sa kabataang makabayan kasi ang Pilipinas ay state or bayan na Pounding uh, founding father ay Putin ancestors of China. Ganun po ang kanilang pinaprasis na kasaysayan sa Pilipinas. So malinaw po yan na ito yung composition of uh, New People's Army, ano? Ito yung bayan, ito yung mga ruling class, ano at iba't ibang simbol ang ginagamit nila, itong anak bayan, ito yung kabataan makabayan, Ito ang anak bayan na mas mababa kaysa sa mga uh, ruling class ang ang Luzon, Mindanao. So sapagkat ang Pilipinas ay bayan, at ang mga nandito ng na mga Pujan Chinese ay mga anak bayan at sila ay galing sa Henan Province of China. Yan po ay history ni may-ari ng ABS-7 may, na may-ari daw ano, na, na, o CEO ng ABS-CBN. Ano. They came from the southeast coast of China. no Itong sa mga sila Eusebio Lopez, nagkukunwari lang sila na mga Pilipino. Ano? But uh, they are changing our history. Okay, ito po yung PDP laban, ano? Kita okay, mo yung symbolism, no, Nandito rin si Pimentel, nandito si Duterte, nandito rin si uh, uh dito, uh. Okay, si Aquino, si Aquino, Pimentel, Duterte at Pimentel, ano? Duterte at Pimentel. So, Aquino, founder, Aquino Jr., Pimentel, ito po yon yung tatay. At ito si Duterte, ano? Isa, isa sa mga leader ng revolutionary. At ito naman itong ay eh, uh, si Pimentel Jr. Ano? Uh, ngayon, pinalitan siya ni uh, Manny Pacquiao. Ano? Si Pacquiao, pa, Manny Pacquiao na nandito. Okay. So, isa lang po yan. Ano? At uh, left wing, nandun pa rin. Ano? So, left wing, kalaban din nila, Kunwari, at uh, itong mga ruling class ay tyrant. Ano? Kasi, nakipag-ayon sa Amerika at pumapayag sa on close or sa EDCA. Ganun po yan. Ano? Pag sumang-ayon ka sa EDCA or on close, ano? gagalit ito mga lifueng ano kasi ayaw nila na masakop ng Pilipino ang Pilipinas so gusto nila masakop ng Pujian ancestry of uh, Chinese Filipino or Sangli ano sila lusutan okay ito po yung symbolism lang ginagamit binabalik-baliktad lamang nila pero isa lang yan ano pinahihiga nila or pinatatayo ano pero isa lang yung naka ano uh, lukot, ano tatlo yun na sa ibaba Luzon Visayas Mindanao Okay. Ganun po 'yan. And then uh, victory or, or sinasabi nating inverted na alpha, ano? Or sinasabi nating the last, ano? So itong Oscar or omega nasa baba and because the, uh, the the head, the head or the ruling class is going to the south of the Philippines. So the alpha is going to the south of the Philippines. the beginning or the foundation is moving uh, downward from the north to the south no ganun po yan so ito naman from bisaya to mindanao from luzon to bisaya to si mindanao ganun po yan binabalik-balik tayo they are the same ruling class ano o, yung elpo na sinasabi natin pinag-usapan natin kanina ano yan yan el laban yan ano at ito yung sinasabi natin pdp o 666 Uh, yun yung sinasabi natin kanina so ganun po tayo nilililang nito mga ito, isa lang sila no? walang yellow, at uh, wala din naman na uh, pula. Isa lang sila, no? PDP laban, laban PDP. Ganun po yan. So, yan po ang sinasabing ng China Secret Land Reform Communist Rebel Program ng bayan. Ano? So, ibig sabihin na uh, uh, isa lang nagmamanipulis sa atin at uh, ito lang. Ano? Yan lang mga taong yan. So, binabaliktad binabali lang po nila yung symbolism, ano? Okay? Ibig sabihin nito, omega, okay, o yung, at ito naman ay alpha na baliktad. So, ay baliktad ang direction niya is, ibig sabihin, the omega or the, the ruling class is heading towards, ano, the beginning and the end. The beginning kasi alpha, the end is omega. So, ibig sabihin, yung omega or end, ano, Uh, the foundation of the beginning no? of the end of the end in the beginning or yung ruling, ruling class is heading towards Mindanao. No? Nag-new silang Moro. Sila-sila rin yan, ano? Kasi gusto nga nila mag-form sila ng dynasty. Diyan si lahat ng mga Fujian Chinese na impostor, ano? So, either tumatayo ito or umihiga or either 666 ang symbolism nila, ano? So, ganun po yan. Iisa lang sila na ancestry, ano? pinaglalaban-laban lang tayo ano ito si president ang president ng PDP eh, si Coco Pimentel maraming issue sa kanya kaya pinal pinalitan siya ni Manny Pacquiao ano ganun po yan so sila sila rin yan at yung mga left wing population nila eh, yung mga nagrarally kunwari lang eh kalaban ganun po yan kasi eh, kailangan na palabasin na itong leftist, sila ang may karapatan sa Pilipinas at sila ang nagdidikta rito kung anong gagawin. Ganun yan. So, ang nagsasuffer dito ay Pil mga Pilipino lang. Yan yung drama nila. Isang po yan, isang mitolohiya na hindi pwede maglaban-laban ang Pilipinas dito sa Pilipinas kasi nga, bansa ng Diyos ito. Dapat magkaisa ang Pilipino. At alisin uh, itong mga mga manggugulo na ito na mga Pujian Chinese you no? Know, kasi hindi talaga sila karapat dapat sa Pilipinas kasi pero mo um, 52 years ayaw pa nilang i-recognize na bansa ang Pilipinas at walang national hero ay may um, malaking kalukuhan kaya ayan ang China Secret Land Reform Communist Rebel Program programa po ito para sa mga rebelde kasi pinalalabas po ng mga incheck na ang Pilipinas ay isang rebelding estado ng province of Pujian Ancestors you no? Know, na dapat pamunuan ng mga Pujian. No, ito po mga Pujian karamihan dito, no? From Emilio Aguinaldo to Marcos to Duterte, no? Sila ano, Pujian din 'yan si Gloria Arroyo, no? Si Sencha Villar, no? Nandiyan din 'yan, no? So, gumawa sila ng left wing na kung wari lalaban sila, lalaban kalaban din nila. Meron bang ganyan na guluhin mo ang sarili mong bansa? sabi dito, bigay ang buhay para sa bansa, hindi mo guluhin ang sarili mong bansa at magtayo ko ng rebelde as coalition of the same government. Ayan po ang ginawa ni Marcos. Ang lolo ko, Chinese. Yan you know, ang ugali ng text. I want to introduce to you the leader of that rebellion who is now present and is a part of the government, Mr. Luis Taruc. It was leftist. They were friends of mine. One of the first reforms was land reform. And I said, look, I'm going to establish land reform. Now, um, we established uh, land reform. We were fighting a group known as the Hukbalahap. Hukbung nagpapalaya It was socialist inclined. It was leftist. But uh, they were friends of mine. Of the CTP and the NPA. I wrote this formula, a secret formula. I sent to Mr. Marcos, and I said we should legalize the Communist Party of the Philippines and give them exactly the same forum to expound on their ideas. And once they've expounded their ideas, and the Filipino people should opt them, then I think we should, in the spirit of democracy, accept majority rule. I will not accept a dictatorship of the right. Much less will I accept a dictatorship of the left. We are united in one. Ang lolo ko Yamin. And we became the first Kabataang Makabayan. Kabataang Makabayan. And that's the reason why I raised my fist because I am a member of Bayan. Bayan has always been my political party. But I am not a member of the Communist Party of the Philippines. I do not agree. They're too far left. I do not agree with the armed um, struggle and the killing of Filipinos. Magpatayan lang tayo kanya-kanyang ating bayan. I am really a socialist. Ay, yung iba naman pumapalag. Kaya mainit. Why is it that, that there's so much killing during political exercises? Why do you think people kill the guys on the other side? Ang lolo ko, -lo Chinese, from Xiamen. Sa state banquet, pinuri pa ni Xi si sa Duterte at ikinumpara siya kay Rizal. Duterte is the best recruiter of the CPP and the NPA. Kaya bumunta ako ng China. I've said in many of my writings that the National Democratic Front, especially its militant arm, the New People's Army, has been instrumental in many social changes in our country. There may, have been a di there may be a difference in ideology and approach, but we are united in one. we are united in one. it was leftists. They were friends of mine. tell the president, i said, what he has done to me, i have already forgiven, and i have already forgotten. i have no bitterness against mr. marcos. i have no rancor against mr. marcos. all i want to do is to help our people stop this bloodshed, because we had fought in the, uh, sec in the second world war together. And uh, so I approached them, and I said, "Look, I'm going to establish land reform. If you are fighting for land reform against the feudalistic agrarian uh, system, then you must join me." And they did. I want to introduce to you the leader of that rebellion, who is now present and is a part of the government, Mr. Luis Taruc. I want to introduce to you the leader of that rebellion, who is now present and is a part of the government, Mr. Luis Taruc. It was leftist. They were friends of mine. there may be a difference in ideology and approach, but we are united in one. We are united in one. When you have activists like Luis Taruc so and, uh, na yung activist um, Jerry sinyo, Montemayor, hindi nawawala yan, ano? Left wing yan ng sino maging presidente ng Pilipinas. Kaya iisa lang yan. Ganun po yan. At yan sinasabing coalition of government. <laughs> yan ang sinasabi. Kaya napupunta yung mga taxes ng Pilipino sa mga aktivista. Kasi nasa ano rin sila eh. Di ba? House of Representative. Ano? Nandun din sila sa kongreso. So tumatanggap sila ng tax natin. Pagkatapos yung tax, ginagawang Pondo. 'no ay yung tax diba galing din sa mga binabayad natin no kahit na ano binabayad natin sa sasakyan sa pagbili ng mga daily commodities natin uh, kahit na ano bayad kang gasolina o kahit uh, mag ano ka diyan no magbayad ng kuryente at saka tubig ano yung mga tax na yun ay si sila sa atin at yung mga tax na yun ginagamit nila sa activism at ginagamit nila sa pagpatay ng mga Pilipino kasi front lang sila ng komunisim uh, eh. So, iyan ang sinasabi ni Aquino na Christian Socialism. No? Meron kang left wing na gobyerno ka at ang mamatay mga sundalo mo under deceptions of League of Pujian Scammers. Kasi kasi nabi natin Pujian Scammer kasi ang gusto nito mga pujian Chinese uh, founded organizations na ito mula sa ideology ng communism ng China ay sila yung anak ng bansa ng China at apo ng bayan ng Pilipinas. Ganon po yan. Kaya anak bayan sila, hindi sila anak ng bansang Pilipinas. Ganon po tayo niluloko nitong mga uh, gumagawa ng historical changes in our country, sabi ni eh, Aquino. Kasi, ano po siya eh, writer siya eh. Ano? Actor, writer, at saka history maker ng China. Kasama si Marcos. Eh, isa lang sila. Isa lang lahi lang sila. Naglulukuhan lang tayo dito. At ganyan tayo uh, ginigisa sa, sa taba nito. Maitayo lang nila yung sinasabing founding of New China. Ayan eh, po ay eh, budol-budol pounding of budol-budol. Uh, ano? Bawal patayin ang Pilipino sa Pilipinas. Yan ang totoo dito. Bawal mong takpan ang human identity. Dito lang tayo ng Diyos, hindi tayo yung Communist Party of China. Ang ganun po yan. So, ninyo mga Inchik, ang mga Pilipino, ano, lumayas na kayo dito sa Pilipinas. Hindi naman kayo lahing Pilipino, mga manggagancho kayo eh. Di ba? Tanggapin nyo na yan. Hindi naman totoo yung sinasabi nyo eh. Puro pagpatay lang kayo. Sa mananagot kayong lahat sa International Court, no? Makukulong kayong lahat ng mga leader ng Revolutionary Movement of Fujian Chinese. Ah, uh, lineage of ancestry at mawalan kayo ng citizenship sa Pilipinas. Sa totoo lang, no? Dahil sa pangluloko ninyo and worldwide, kinakailang maban kayo and ma-isolate kayo sa China, ano? Kasi 'yun ang Eden ninyo, doon kayo galing. No, Eden ng hari ay si Satanas. Mga mandilin lang,